Annalyn. Papirit, papirit. Papirit, papirit. Duni ayaw di ka sa pulang bang para sa tay tarik na Kitchen tay akin kukuna agin papakipot agin papangina isabat-sabat tarik na muray awan itsura na duna pintastikan dat na mangilong akin kakinag may isang piririt pipiririt piririt, narigati aging didi, narigati napili ng runano di kamatang kagari. Masayangin tabagin, masikat ni maperdi laglagi pempawan ti umuna abang bawi. Talo ita nakagangkano sam, ipakat mo, di kayat day tarik ng uray pobreno na parang uray pugot nun nanakman kinadalman ken saan lakit unay abang bangutan piririt pipiririt piririt pipiririt narigat ti mapaakan narigat ti maawanan arig nagpataw nga agkatang-tang agayat kaitan datdun maraman ang ragsak ti biyag ana kaiparuswaan tayo si katay na pili unay bagsak munto tinakay ay bukbukod mo untong liday ay ado sinsin na ay sangsangit mo kasta unay inaawan katagkakunay nay piririt pipiririt piririt pipiririt narigat ti aging didi narigat ti napili ng runalo di kamatag agari. One right, come on. Awan tu dirugmaan unga ay ayaman Sisiwit Intaro taamak sisiwit unaana Sisiwit nukan ukuman yung tugayan na imayo Sisiwit isunga amaan yung tuy na unge nga bilit ko Nabilit mo tuy bilit ko o sisiwit Nagpasuyong kabilit mo nung lumawa burburun ko sumura nung kumaniw Nagpasit tabilit mo tasyak lang di nakaamu. Alright, dancing with a beat. Imoy ko binisita, ikaw
isupot na nangitlog si Duwa maam siya nupiyon yung maam mo mampakada kayo tapno maigdaman yun do'y naungi nga bilik ko. Alright? Yes, meron. Ang paano ako gusto yari malagpanak. Wari baka pagalukan na ka kung na yari napayagan di ako dita nakita ang tawag na di mapasukan ka. O mano? Ang tawag na di nga mapasukan ka. Nagpayag. Uncle, pasensya mo taawang to kunwari nga kansyong mi. Gagari nagolo orang nga request uncle o yan na to pagolo mo abi. Masunga ka